Hello mga friends! Welcome po sa Kusina ni Bibay. So ang ating pong gagawin ngayon ay isang dessert na tinatawag na mango fudgee bar ice cream. Tama po, fudgee bar po. Tara na! Napakadali lang pong gawin ito. So for the complete ingredients, pakicheck lang po ang ating description box. Well, we hope that you like our recipe for today o dessert for today. Ito'y tamang-tama po ngayong tag-init at tag-araw. Napakamura ng mangga at napakainit ng panahon. So kami po ang Kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.